upo. Bow! Magandang buhay mga kabayan! Welcome back sa kusina ni Tere. Today, magluluto tayo ng ginisang upo. Masarap tong kapartner sa mainit, umuusok na kanin. Pero dahil low carb diet ako, ipapartner ko siya sa shirataki rice. Oh my God! So, eto na ang mga ingredients. Siyempre, kailangan natin ng upo. Siguraduhin na hindi matanda ang upo nyo kasi malamang puro buto yon. Tapos, ang pangsahog natin ay lechong kawali. Kasi meron akong tirang lechong kawali. Siyempre, kailangan magtipid. Unahin ang tira. So, ayun. Next, kailangan natin ng bawang, sibuyas, at paminta. Siyempre, kakailangan din natin ng mantika. Okay, first step. Balatan at hiwain ang upo. Ganyan. Pakpak, ganun. Ayan. Binilisan ko na kasi baka hindi tayo matapos. Medyo matanda na yung upong nabili ko. Kaya tinanggalan ko pa siya ng buto. Ayoko naman kumain ng upo na puro buto, di ba? Kayo, gusto niyo yun? Okay, tapos maghiwa ng sibuyas at bawang. Tapos, maghiwa tayo ng pansahog, yung lechong kawali. Konti lang naman ang nilalagay ko, mga 200 gram. Pwede rin kayong gumamit ng fresh na pork o kaya shrimp pangsahog sa ginisang upo. Okay, mag-start na tayo. Kailangan natin ng kawali at lagyan natin ng konting mantika. Kailangan mainit ang ating kawali. Tapos, magigisa tayo ng sibuyas. Pag medyo translucent na yung sibuyas, pwede na natin ilagay ang bawang. Then, pwede na natin ilagay yung pork, yung ating pansahog. Isang kutsa lang nating mabuti ang ating baboy. Tapos, mga after few minutes, ilalagay na natin yung upo. Yan. Pwede na nating ilagay ang ating upo. Tapos, haluin lang. Yan. After natin haluin, maglalagay din tayo ng paminta. Nasa inyo yun kung gaano karaming paminta ang gusto nyo ilagay. Since mahilig nga ako sa paminta, so dadamihan ko yun sa akin. Okay, kapag nahalo na natin yung paminta sa upo, pwede na nating takpan para maluto ang upo. Ganun. Hindi na natin kailangan lagyan ng sabaw kasi magtutubig na siya dahil ang upo ay sagana sa water. Yon. Hayaan lang nating maluto yung upo for 2 to 3 minutes, then i-check natin at haluin natin. Huwag nating hayaang manikit at masunog ang ating gulay kasi sayang naman. Ayan. So, i-check natin kung okay na siya.
At this point, parang hindi pa. So, haluin lang, tapos takpan natin ulit. Okay, hayaan lang natin siya na maluto for 3 to 5 minutes. Then, i-check natin ulit. Haluin lang para hindi manikit sa kawali. Sabi ko nga no need na sa tubig kasi ginisa nga siya, hindi siya sinabawan. Okay, then tikman na natin kung luto na ang ating upo at ang kung tama na ang kanyang lasa. At sa tingin ko, kulang pa siya ng paminta. Natatabangan pa ako sa kanya. So, dadagdagan ko siya ng paminta at konting asin. And then, konting halo-halo lang ulit. Hindi po lusak yan ha. Mukha lang siyang lusak. Pero, luto siya. Okay, tikman na natin ulit kung sakto na siya. At sa tingin ko, sakto na. Approve na ang panlasa. Okay? So, pwede na nating patayin ang apoy. At maihain na. Nang matikpan na. Nang makakain na. Ako'y nagugutom na. So, Taralets, kain na tayo. Sana nagustuhan nyo ang video at recipe na ito. Try nyo rin. Thanks for watching. Shukran!